3 tasa ng crushed graham. 1 tasang kondensadang gatas. 1 pack na maliliit na candy. 1 pack ng marshmallow. Ihalo ang kondensada sa crushed graham. Haluin mabuti at siguraduhin hindi basa o tuyo. Ibilog ito ng maayos at siguraduhin katamtaman lamang ang laki. Maaaring gumamit ng kutsara o measuring spoon para pare-pareho ang sukat. Lagyan ng marshmallows sa gitna at ibalik sa tamang pagkakabilog. Siguraduhin ang marshmallow ay nasa loob ng graham balls. Ipaikot ang nagawang graham balls sa maliit na candy o sprinkle candy. Maaari din gumamit ng maliit na marshmallow. Palamigin ang graham ball
sa loob ng refrigerator hanggang sa tumigas.